Good day everyone and welcome to my channel. Sa so, vlog nito, pag-uusapan natin yung itemized deduction. Pa paano ba siya kinukwenta? Ayan. So, ayan. Dibigyan ko yung idea para makapag-isip kayo kung saan kayo makakamura. Okay? Pa paano ba kinukwenta yung itemized deduction? At sino ba yung kumukuha ng itemized deduction? Ayan. Yung itemized deduction, napakaganda yan sa mga merong grocery store. Ayan. Kasi, ah, uh, kasi uh, ang kwentahan niyan is yung cross sales mo cross sales yung kabu ang benta mo and then yung minus mo yung cost of goods sold and then lahat ng expenses so kung marami kanyang expenses at uh, saka yung malaki yung cost of goods sold mo ibig sabihin ano ba yung cost of goods sold ibig sabihin uh, ibig sabihin is yung uh, puhunan puhunan mo sa binenta mo so ibig sabihin ito sa itemize yung yung kita mo lang talaga sa binenta mo yeah, minus pa yung sakita mo yun, yung mga expenses mo yun lang ang lalagyan ng tax so kung napakalaki ng iyong cost of goods sold at saka yung expenses mo ah uh, napakaganda ng itemize talaga mga kamura ka yun So, alin, hindi sana intindihan nyo na kung ano yung cost of goods sold. Kaka kaso, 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 kaso. <laughs> kaso, guys, kaso pag itemize ang kinuha mo, kailangan mong gumawa ng financial statement. Kailangan marunong ka magsulat sa books o pa-account. Kailangan sanay ka. So, kung hin kung ikaw ay baguhan, kung ikaw ay baguhan pa lang sa, sa business, tapos wala kang alam sa bookkeeping, wala kang alam sa accounting, uh, mas maganda na mag-hire ka, na magtuturo sa'yo. Kung di magtuturo sa'yo, nagagawa ng, ng mga yan para sa negosyo mo, dahil hindi basta-basta. Once na magkaroon ka, magkaroon ka, ano nga ba yung cost of goods sold? So, paano kung hindi mo alam yun? Ano ba yun? Di ba, meron tayong tinatawag na inventories. O kaya, binili mong paninda. Yan na ba yung yung na ba yung tinatawag na cost of goods sold? Hindi. Sold ibig sabihin, presyo, original price ng mga nabenta mong produkto. So, ibig sabihin, kapag ikaw ay, kunyan, may grocery store ka nga, kailangan ini mo rin sa libro rib, mo, kung kada magkakaroon ka ng benta, magkano ba yung mga naging puhunan mo sa benta na yun. So, yun yung tinatawag na cost of goods sold. So, hindi yun din actually pinag-iniisip ko kung paano siya i-entrehan. Maganda yun kung meron kang POS. Automatic, alam mo na kung magkano yung ano, naging puhunan mo doon. Yan e, pa paano. <laughs> so, pwede naman din yun. Yung every weekly, weekly, o, o, o ganon So, kailangan masipag ka talaga mag ano, mag sa libro. Kailangan detalyado yung mga yung mga ini-entry mo sa libro, kahit mag ka, i e mo ang magkano yung i-entryhan e mo rin yung nabawa sa sa inventories mo. Kasi, hindi porket bumili ka ng hindi porket bumili ka ng paninda, yun na yung resibo na yun. Yung resibo, katunayan lang yun na meron kang binili na paninda. Yung yung presyo nun, pero hindi yun yung tinatawag na cost of goods sold mo. Uh, hindi yung presyo na nasa resibo, yun yung cost of goods sold mo, hindi. Kasi hindi pa yung 20. So, dahil hindi naman lahat na nasa resibo na yun, is nabili. So, ganon yun. So, kung ano lang yung mga nabili, yun na lalagay natin sa mga cost of goods sold. Okay? Tapos, pagdating naman sa mga expenses, kapag meron kang naisulat, naisulat sa mga expenses mo, tapos, hindi ka pala sigurado. Hindi pala pwede siya i-claim as expense. So, kapag ka na-audit ka, ibig sabihin nun, penalty. So, kailangan alam na alam nyo, sigurado kayo, kaya yung kaya yung bigyan ng ano, kaya yung kaya yung bigyan ng rason kung bakit iyan ay ano, not, ano, kasi kailangan ano, ordinary at saka necessary kailangan tungkol lang sa negosyo yung mga expenses na ilalagay nyo dyan Okay? Yung meal expense, meron din tayo niyan sa mga sa mga trading, meron niyan. Kaso, kapag sa sa service, 1% 'yan ng gross sales mo. e eh kapag ka sa trading ka, half ng 1% <laughs> half ng 1% lang ang pwede sa meal expense, mga ganun. So, uh, may mga, kunyari, pagkating di sa sa interest expense, hindi, hindi sa lahat ng pagkakata o 100% ng interest ay eh, pwede mo maging expense. Yun. Tapos lahat ng lahat ng mga expense na kanya salary expense bukod sa voucher nakalagay yan Tapos meron yung mga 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 uh, kailangan meron pa yung bukod na resibo. Ayan. Kanyari, pag gumili ka rin ng pag na dapat naiintindihan mo talaga yung mga sinusulat mo sa books of account mo. mo. Kunya na binili ka na na service vehicle. Yung presyo na ba yun, na, ng bayon ng ng asset mo na yon, ng current asset mo is is gagawin mo siyang expense lahat-lahat. Siyempre hindi. Hinahati yan. Kaya nagkakaroon ng depreciation. Yung, yung nagasos lang natin ngayong ngayong panahon na to, yun lang ang pwede nating ilagay as expense. Hindi yung buong binili natin. So, dapat naiintindihan nyo muna yun bago nyo piliin yung itemize. <laughs> kaya, kaya nga sabi ko, dapat merong, merong, merong kayong bookkeeper at merong kayong accountant bago nyo piliin ng inyo ang itemize. Ayan. And then, ano ba? ba? Kaya kung hindi kay sigurado, kung hindi mo na kay sigurado, edi eh, mas better kung ano, kung wag mo siya ilagay, wag mo ilagay sa inyong uh, expenses kasi magkaroon po tayo ng ano penalty. 'Yon. So, yung mga ganung pag-iingat, ayan. Kagaya ng ano, kagaya ng tumili ka ng mga mis, ng mga supplies supplies so, nga at inventory hindi hindi natin yung prepared lahat kami hindi natin pwede gawin yung ng expense hindi pa yan nalalabas <laughs> so kung ano lang yung mga nauubos saka ilang yun, yun lang pwede natin isulat sa libro as expense so bali ganun so ang um, ayun pina, pinapaintindi ko sa itemized deduction ayan tapos gagawa ka rin ng financial uh, financial statement an audited financial statement ayan So, ayun. Uh, and then, what else? Ano pa yung sa itemized deduction? Hmm. Malaki talaga yung magiging tipid. ba? Diba? Kasi sinabi ko kanina, boxing wala. Napakalaki na magiging tipid. Isipin mo, cause of, talagang yung kita mo, <laughs> yung kita mo, para, para, sa, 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 sa binibenta ng product, ibabawas pa lahat ng mga expenses na di ba? So, bago siya lagyan. Ano ba yung ano ba? Paano ba yung tax ng itemized? Ang tax niyan, kagaya ng OSD, income tax at saka percentage tax. Yung income tax niyan, yung income tax, meron yung tax table. So, makikita niyo yung income tax table. Ah, okay, ito yung income tax table. Makikita niyo yung kung paano siya kinakwenta. Ayan. So, kapag 250,000 and below, ah, ang, natira sa gross sales mo after ng cost of goods sold, after ng, ng mga expenses mo, wala kang tax. Kapag 250 to 400, 15% of excess over, 15% ng lalagpas sa 250,000. So, yun tax mo. Kapag naman 400,000 to 800,000, 22,500 plus 20% of excess over 400,000. So, titingnan nyo yung tax table para malaman nyo yung income tax, graduated income tax ninyo. So, ayan, tingnan nyo na lang. Tapos, meron siyang percentage tax. So, paano magkawintahin yung percentage tax? From gross sales nyo, tax is wala na yung mga deduction. So, wala na syang mga deduction, direto siya, straight to the, sorry ah, straight to the, ano, from the, ano, kasi yung percentage tax, hindi yan, hindi yan, hindi wala siyang ano, walang deduction yan. Doon lang sa income tax. So, percentage tax 3% ng inyong gross sales. Okay? So, yun. Gross sales nyo. Kung magkano yung nabenta nyo, yun yung 3%. Ayan. So, para makapagtansya kayo, kung makakatipid ba kayo sa itemized deduction. Ayan. Sana naintindihan ninyo. Sana nagkaroon kayo ng idea o oh, ganun pala. kailangan, <laughs> hindi pala lahat-lahat yan is uh, pwede kong i-deduct as expense. Ayan. So, ganun ang gagawin natin. Thank you so much for watching. ang sa susunod. And, bye.